napakakapal nito ah. Open MTB. Gaano kakapal, sakop na sakop ang daan. Naku po, may nasalubong po tayong sasakyan. Sakop na sakop ang ating kalsada. Sa likod mo tirahin muna bago tayo mag-overtake. Naku po, sakop na sakop. Kanan, kanan. Ayan, umangkas. Sino ba yung kumanali? Si Rayo Diaz. Rayo Diaz, ang kumakalamang ano, Rayo Diaz. Ayan, si Bakmak Kabaute. Nasa may pagkakarapan ito sa Team GLC. Ayan, umangat. Ayan, sumisi na ito. Umangat na itong si King Alfred. Ayan, umangat si Kim Lopez, mga idol. Si Kim Lopez, umangat na. Yok! Yok ka lang, yok ka. Ayan. Gina. Oh, tangina, grabe. 75 kilometers per hour, mga idol. Dito na kami. Ito, tangina, gila. Ang sarap nyo. Woo! Grabe. Oh, kininana. Grabe. Teka lang. Sali ka dyan. Open na yata yan. Sige, video. 15 ka ba? Ba't yung kasali na iba? Open pa lang. Ayun! Ang sarap mo. Ay! Pag pangit, huwag mo nang kakanayin. Ay, ala-ala, nagkanaan na doon sa harapan, no? Sabit kang agad, eh. Ang dami, mga idol! Napakakapal nito, ah! Open MTB! Gaano kakapal, sakop na sakop ang daan. Naku po, may nasalubong po tayong sasakyan. Sakop na sakop ang ating kalsada. Sa likod mo tirahin muna bago tayo mag-overtake. Naku po, sakop na sakop. Kanan, kanan. Ay, ayaw makisama ng sasakyan. Ayaw makisama ni Idol. Di man lang gumilit si Idol kahit konting gilid man lamang. Kahit konti lang sana, Idol, ganun man lang. Wala pa lang ako na. Sige, parap. Tayo sabi, sarapan, ito, magtitiraan sa sabit, mga idol, si Kalkal, tutuloy na ito, isa, mga idol, ito isa, sino ito, babo, si Kalkal, ito, si Kalkal, saka si Jacobe, si John Jacobe, ito, nakakuha ng ating sabit, si James Paul, let's go, bien. Ayun, saka sa likod, si Jacobe. Di muna ka. Doon kayo sa harap, mahalaga sa harap. Ayan, may mga botong TMAOB. Dami, oh, napakakapal dito, mga idol, yung headset, ha. Oh, napakakapal, ay tasin, oh. Ito si harapan, nakatakatak ni Gerald Bawanan. Ang dami talaga. Ay, talikod. Ayan, umangkas. Sino ba yung kumanali? Biglang kumasikwan yun, ah. Ito ba ito? Napakalupit ni Moises Maron yata ito, mga si Moises Maron saka si Rayo Diaz. Ang lupit ng mga bakbakan, ha. Tumutugis, mas mabilis pa sa NMAX. Pero kaya si Rayo Diaz, ang kumakalamang ano, Rayo Diaz. Ang kanyang speed 58 kilometers per hour, Rayo Diaz, active showroom. Woo! Ayan na!
Rayo Diaz nga mga idol. Naku, napakabilis ang bakbakan. 55. Grabe na sumusunod na to ha. Grabe yung balatan ni Rayo Diaz. Diyos ko po, kaindo. Eto na, bakbakan sa likuran. Ayun to, si Gio ba to ng GLC? Ayan na, sino ba to? Naka GLC na to. Ayan, hindi ko nakikilala lahat. Ayan na, si Bakmak Kabote. Nasa may bandang harapan ito sa Team GLC. Ayan to, mangat. Mga sa bandang kanan. Sino dati Bakmak Kabote? Iyoko mga idol. Ubusan daw ng lakas. Ubusan ng boses ito. Ayan si Bakmak Kabote. Tsaka sa Team GLC. Kumakaliwa, kumakanan. Sumultong na pa, nakakulay blue. Ayun sa likod nagkakabalatan. Naka po, ayun na po. Grabe balatan dito ha. Diyos ko po, kaindo. Wala dyan. Ayan na tumikira tong si King Alfred. Ayan, sige, ayan, sumisigaw na to. Mga na tong si King Alfred Asuncion mga idol. Tingnan mo sa likod ha, pakaganda ng kuwanan. Ayan na si Alfred, ako, mukha naubusan tong si Rayo Diaz. Nagpapainit lang muna. Nagpapainit mga idol sa likod. Tignan mo kung anong sa likod. Ayan o, gandang kuhana. Ayan, tignan mo sa likod lang. Ayan, napakadami. Grabe. Yun, no, yung Kim Lopez. Ayun, si Agban Load. Dami. Walang tao sa harap mga mothers. Yun, mga bayani natin kung wala. Open. Oo, open. Okay, back in action mga idol. Shoutout mga idol sa inyo. Ito, back in action. Meron tayong mihiwalay. Yung mga Team Lazaro ba yun? Team Neve, si Calca, saka si Adro Delpe. So, apat ito ha. Meron pa isa. Ito, si Team GLC. Ano kaya pangalan na ito? Nakalimutan ko na naman. Ito, 5 taong nagtagumpay ha. Nagtagumpay na makatakas sa atin sa Peloton. So, ating oras. Anong oras na? Alas 10, mag-alas 11 na, dalawang kategory pa tayo. Patay tayo dito ha. Ang kanilang speed 46 km/h. Malayo yung meron pa dumidikit oh. Ayan oh. Ay, sali ba yan? Ito si Kondo ah. Si Moises Maroon. Didikit tong si Moises Maroon. Moises Maroon! Ayun, siya nga. Ito, dumikit si Moises Maroon ha. Uy, ilan tayo breakaway natin? Naging 6. Ito ha, nakikiramdam ng si Moises Maroon. Malupit to. Ang lahat ng malulupit na MTB riders ng Pangasinan, Tarlac at Nueva Ecija, andito na mga idol. Ito na talaga. Ito na pinakamalulupit. So dito meron tayo nagtagumpay na isang GLC, isang AOB, Team 3115, Team Navy, sino ba isa? So nagpapalit-palitan na lang ito. Dumidikit pa tong si Moises Maroon. Ay, diba na? Ay, shoutout niya sa inyo. Wala na akong boses. Ayan, ang kanilang siya, ito lusong ka, lusong mga idolo. Palusong, ang kanilang speed, tignan natin, 55 km/h. Nako, hindi makadikit si Moises Maroon ha. Sa likod lang oh, hindi makadikit. Pag dumikit to, yari kayo. Didikit siya, dahan-dahan lang ano. Push, dura ng dura. Tara, didikit na itong si Moises Maroon. So ayan, nabuo na ating 6 na breakaway sa GLC Team 3115. Ano ba ang kanya team? Ano ba team nyo? Isang Team Navy, isang Dandex at isang AOB. So nako, malayo sila sa ako na, malayo ha. Idol, pangalan mo? Jonathan Abalosian. Ay, Jonathan Abalosian. Kala ko si Edward Dawson, hindi pala. So, 6 na itong breakaway natin ha. So, lumayo na sila sa atin sa peloton.
Mga more or less 250 meters na lamang ng ating 6-man breakaway. Ang daming siklista oh. Grabe sa dami ah. Dami oh, kabila no, ganun mo. Kabila, jug. Kabila, dami. Kung na ililipat, hindi na. Sakop namin na nato. Oo nga. Post. So ito na yung peloton mga ito. Mabilis na lumulusot itong ating peloton. Si Jerry Estrada. Humaharap na ito si Jerry sa isang GLC. Ito pa si Junjong Cabadido. Ayan. Didikit na sila mga ito. Ito pa sa likod AOB. Si Gerald Bawan. Ako po, ayan. Napakadami sa likod. Napakadami. Yan na. Grabe, bilis! Napagigil dyan. Dito oh. Dandan. Grabe! Oh, Diyos ko po, kain do! Ano ko po? Oh, Diyos ko po, kain do! Nalalaglag ang itlog ko. Sobrang bilis. Grabe ah. Ito yung ating breakaway. Ito yung ating anim na breakaway mga idolo. Shout out kay Mami at saka kay Laika at saka kay Kim. Ayun, ang sarap nyo. Ito yung ating, nakadikit na si Moises Maron ha. Nakadikit na si Moises Maron. Ayun, si Adro Delphin, ako, tsaka si pang isa niya. Ano bang team? Hindi ba yung team? Team Lazaro ba yun? Ay, Team Kalasag. Team Kalasag yun, isa. Saka si Kalkal. Si Team GLC. Eh, ba't nakulangan na isa? Ba't liliman naman ah? Hindi. Anim ka rin eh, di ba? Ito, umaangat to si Vincent Bolanda. Ito, umaangat to si Bright Harvey. Si Bright Harvey ba to? Ay, si Bakbak Kabote. Umangat na rin mga ito. Ahon, nagkakaubusan sa ahon mga ito. Nagkakaubusan. Ito si John Jacobe. Ito si Ronnie Ramos. Si Benedict Biernes. Ito si Vincent Bolanda. Yung maahon pa rin. Vincent Bolanda. Tsaka ito, naka-team hero na. Anim yung kanina. Di ba? Sino Lima. ay, nawala yung Team Navy. Yung Team Navy ang nawala. Ayun, yung mga si Benedict Biernes, mga idol. Si Ronda ngayon ni Ronnie Ramos. Ay, nako, ubos ang boses, mga idol. Ayaw. Ay, paglaba. Ayaw, si Alexis Fight. Ayan na ito ating grupo, maahon. Patuloy na malapit mo, mga idol. Ayan, bahala na kayo dyan. Ayan, si Harabata, si Echon, Team Kamiling, Team Kalasag, Team Sapot. Ayaw. Ayaw. Ubos baga. Santa Maria Elementary School. Napakasarap talagang mag-vlog. Taas na masyado. Ah, ganun. Oo. Hindi, baba mo na lang. Baba mo. Dito si Kim Lopez ha, nagaming na ebis sa may bandang likod. Dito rin si Aidan Capicio. So, ang dami pa dito sa rin, sa harap na. May likod. Ayun, AOB. Ayun. Ayun, okay na. Okay na. Ay, sa likod, ributan ka na. Ayaw, si Armond Sarding. Ayun. Yan, Bas, patalikod ha. Ayan, si Kim Lopez, sabi mo na harapan. Ayan, umaangat
si Kim Lopez mga idol. Si Kim Lopez umangat na. Ayun na sa likod. Sige, yuk-yuk. Yuk-yuk ka lang, yuk-yuk ka. Ayan. Ano ko ba sasabihin ko dito sa mga ano? Sige, birada. Dapa. Dapa, yuko, angat. Naman mga idol. Grabe ubusan talaga ito ng lakas. Eto na si Danny Harapata. Nagsosolo, nagbe-breakaway. Ayun, nako po. Dahil sa breakaway, marami na yung breakaway Eto, sino ito yung gustong dumikit sa mga breakaway. Sino daw? Si John Jacobe. Si John Jacobe. Ay, hindi. Ano pangalan na ito? Ano pangalan mo? John Jacobe. Mahal mo, idol. Yan. Ay, John Jacobe. Ayun, si John Jacobe. Wala, nadagdagan yung ating breakaway yan. Nadagdagan. So, ilan ito? Yan, ito po 6, 8, 10, 13 man breakaway. Ito si Brent Harvey. Brent Harvey, Vincent Bulanday. Si Andrew Del Piero, Ronnie Ramos. Team Hirona, Team Kalasag, Benedict Biernes. Nako, wala si Rayo Diaz GLC. Sino pa to? Si Moises Maron. Si Calcala, si Macmac Cabote. Yan ako naman mga idol. Napakasarap niyong i-vlog. Ito na, nabuo na yung ating mga breakaway Kaya si Calcarito, Calcarita, Jens Torres Cuben. Naku, maganda to Maganda to Ay, ito na talaga mga malulupit sa MTV Andito talaga. Ayan si kapapanalo lang. Si Moises Maron, Benedict Bienes, Team Kalasag, Team Hirona, Ronnie Ramos, Andrew Delpin, Team GLC, si Macmac Cabote. Maganda to Dalawang Dandex. At saka si Brent Harvey. Naku po. Ayaw. Ating grupo mga idol. Ating grupo Mabilis to grupo. Grabe. Gusto po kaindo. Malapit lang ang lamang Naka-U-turn na. So pangalawang U-turn na to Ito yung ating grupo. Team Kalasag, Team Hirona, Ronnie Ramos, Vincent Bulanday, Benedict Biernes. Ayaw. So ito yung ating peloton Ito yung ating peloton. Nag-aabot si John Jacobe. Ito na. Dati nagpupumilit. Mga 100 meters lang ang lamang ng ating breakaway 100 meters lang ang lamang ng ating breakaway. Ayaw. Gusto po kaindo. Ayan grabe Yo, karera. Yo, sarap nyo. Masyado mo to. Ayan mga idol, lalabas tayo Panglamang lang ng ating breakaway, mga more or less. Sige, lapit mo konti. 120 meters dito sa ating napakalaking grupo. Napakalaking grupo sa likod Sa likod. Ayan si Rayo Diaz. Ayan kung makakahulog post mo to, makakadiit pa sa ating breakaway. Malalakas to Yung ibang malakas nandito, ipon dito sa may likod. Yung ibang matitibay dito sa may bandang likuran. Ayan si Rayo Diaz. Nanalo lang ito kahapon sa Natividad. Ayan napakalupit ng mga to Dali pangalawang lap pa lang to. Meron pa tayong isa't kalahating lap. Naku, lumayo na yung ating breakaway Hindi ko naman tanaw, mga more or less 150 meters na, 200. Lumayo Eto, nag-aabon na naman itong ating peloton. Mabilis 51 kilometers per hour. Naku, lumayo yung ating peloton Eto na. Ito na lahat na kukuhanan natin. Peloton, second group, breakaway. Yan ang mga kukuhanan natin. Kaya yung tatlong second group, makakabutan na ng peloton. Ang bilis nila. Lahat kukuhanan natin. Ayun, magpa-shoutout muna kayo. Ayun. Agad na naman mga idol. Ayun, okay na. Babag yan. Bakbak.
Bumabakbak sa harapan mga idol. Kaya ano, medyo humihiwalay na naman ang kanilang speed. Kanan, kanan lang, kanan. Digo. Ito may humihiwalay na dalawa. Nagtatanggang umabaw sa ating breakaway sa AOB. Ito, dalawang to. Nagtatanggang humiwalay, bumaklas sa atin sa peloton. Team AOB itong isang ito. At saka nakakulay buwin. Ha? Pabalik ulit. Isa pa. Ito si Rayo Diaz. Maalpas na rin mga ayos sa mga ayos sa likod. Mga idol, ito na ating grupo, napakabilis. Tangi na. Bahala kayo dyan, dito na kami. Kala mo, napakabilis. Ayaw mga idol. Tangi ng it. Nakakatakot kayo ha. Sabit, hindi samit ha. Ito, meron tayong samit pa nga. Okay na, alam na rin, alam mo na sabihin. Okay. So ito, meron tayong samit, umangat tong Team Kalasag. Team Kalasag, kaya si Ronnie Ramos. Team Kalasag, kaya umangat si Ronnie Ramos mga idol. Ronnie Ramos. Saka sa likod ng GLC, si Calcat, hindi kami, pag ganyan lang. Ayan, si GLC mga idol, okay na yan, alam na yan, sinabi na. Titigyan mo, tignan natin sino unang angat ha. So last lap tayo, ito sabit lang to mga idol, sabit lang. Ito si Ronnie Ramos, saka Team Kalasag, sa harapan, bumahatak. Sino kaya ang unang angat sa atin sa summit? Last 250 meters sa summit. Ay nanalo kanina. Summit. Ayan na, sinong angat sa summit mga idol? Ayan na. Bulanday summit. Ay na naman yung Bulanday oh. Sino kaya kukuha ng summit na naman? Meron tayong summit ngayon. Ayaw bumilid yung idol. Let's go dyan! Ayan na, umangat si Ronnie Ramos. Ronnie Ramos, umangat mga idol. Ronnie Ramos, umangat. Si Ronnie Ramos, angat pa! Summit lang yun. Ayan, umangat na na. Umangat ba sa itong si Andrew Delpin? Umangat na si Andrew Delpin, magsasarili kaya ito? Magsasarili kaya buhay kaway? So ito natin grupo, ito si Kalkal. Ayan, si Bulanday ha. Ayan na, dalawang dalik ito sa harapan at saka isang Team 3115. Iniwan na yung grupo sa likod. Tignan, nagpapakiramdaman talaga yung mga yan dahil pagbalik dito, pati in-slide na tayo mga idol. May kasama yan. Ito na si Brett Harvey, mahabol ito ating grupo, ang mahabol itong grupo. Ayan, sa bandang kanan, kumitira si Ronnie Ramos. Kasunod niya si GLC. Sarap na. Ayan na, dumikit na rin sila. Dumikit ulit sila sa dalawa sa mga breakaway. Nabuo uli ito. Sila ito ating breakaway, 2, 4, 6, 8, 10 riders. 10 riders talaga nakapo. Ayan na natin peloton. Malapit na natin peloton. Tadyaw. Grabe naman yan. Sabog baga. Ayaw pa. Sino ba yan? Sino ba yan? Palapasin mo na pala.
Palampasin mo na yung sasakyan. Ay, parang. Ha? Yes! Sarap! Oh! Oh! Didikit na yung grupo. Oh. Ayan na yung grupo. Oh, ay, ay. Eh, para makadaan yung van. Para nga makadaan yung maskidan. Karan, karan. Nabutan mga idol, nagkagulo. Ay, naku po. Mahirap pag traffic. Pag marami marshal, sablay din. Pag kukunti, sablay din. Ay, umaangat dito sa simulan tayo na, nagbe-break away na. Nagbe-break away na si simulan tayo, nanalo na ito kapas sa aktividad. Ayan na, nagbe-break away na si Bulanday. So ito na, meron ng was, pahingi na tayo na. Ayun na, napakabilis oh. Naku po, wala na namang kondog, tao dun sa amin. Video mo. Wala, bad spirits ang gaga. Ay, nalaglag si Idol, nalaglag. Nalaglag si Idol. Mukhang mamimingwit pa ng palaka ha. Ito na. Sit. Si Paing yata ito. Ito yata taga ako na. Nanalo dun sa ako na. So ito na ha. Nakapilis na to. Pero babalik pa to. Isang balik. Ay, may kumili sa bandang kanan. Nakakulay puti ha. Matinding baratan. Grabe sa bakbakan. Nakakasabog baga. Dahil nagbabalik kami na isa yun. May nagkatang ka mag-break away. So ito sa likod. Ang ating grupo, napakakapal, napakadami. Ito tumatakas ang si GLC. May isang GLC tumatakas. Nagpapakiramdaman pagkagaya nangyari kanina. So kaya, sino to? Saka Team B Pharma. Umangat, Team B Pharma. Sino to? Meron tayo umangat na isang Team B Pharma. Ayan o, kasunod dyan isang Team Dandex. Ayaw sa si... Ayan na mga ito, si Andrew Delphin. Umangat na rin, si Kalkal. Yes, mga kasabad na karapat, Team B Pharma, mga ito, Team B Pharma, sinusundan ng Team T115, Team Dandex, Team Orum. Naku po, grabe na yung sasakyan na yun. Naku po! Naku, nasira yung kadena ni Idol. Sayang, sobrang bakbak. Ayan, si Kalkal, sino ba yun? Isang Team Dandex, pumakalpa, sabi mo na karapat, Team Dandex na umaharap. Ayan na, sakit sa mata. Ako po, bounce finish tayo. Meron lang tayo isang breakaway ha. May isa lang tayong breakaway. Ito yung pinakasegin na ito. Mahal pa si Andrew Delphin. Si Andrew Delphin kumanaman sa kaliwak, kumikig. Kuha lang sumunod. Gusto na tumikig doon sa atin sa isang solo breakaway. Ito kumikig dito si Johnny Aramarami. Tumatakas na rin sa Periton dahil kapinis na ito tayo mga ito. Isang balik na lang finish na ito. Ito na si Moises Maroon. Kaya na mga ito, nagkakabakbakan na. Nagkakabakbakan na ito, papinis na ito, bakbakan na ito, wala na ito, puklat na rin, mati na ito, gisa. Ay, sus ko po, kain do. Ayan na, napunta si Dani Harabana, ayan na. Mag-ingat po tayong lahat, sana gabayan nyo kami, Panginoon. Ibang klase itong bakbakan dito. Ayan na. Ito yung ating solo breakaway. Ito yung ating grupo, napakakapal. Mukhang bad finish ito ha.
Ito na, oh, text. Diyos ko po, Ka-Indo. Tumatakbo to ng 70. MTB lang ito, 70 kilometers per hour. Tinatakbo lang mga ito. Ayan na, ayaw. Video muna bago kalas. Hirap na ako sa aking motor. Ayan, medyo ahon. Sige, umakahon sila. Mabilis na umakahon. Ang ahon nila 45 kilometers per hour. Pinapatag ang ahon 47 kilometers per hour. Pinapatag nila ang kanilang ahon. Ayan na mga ito. Napakabilis ha. Ahon ito kumakala sa bibot ng kalawa. May kumikigig. Si Mauro. Diyos ko po, Ka-Indo. Ayan. Ay, si Christian Gambala pala to. Si Christian Gambala pala to mga ito. Ayun. Kumana na rin. Nananahimik lang sa likod kanina. Pero bumabakbak na si Christian Gambala. Mukhang didikit siya rito sa ating solo breakaway na Team Dandex. Advance! Ito yung ating solo breakaway. Aabutan na. Ayan na. Ito si John yung kapatid mga ito. Si John yung kapatid ng Team 3115. Kaya na, umangat na rin ito si John yung kapatid mga ito. Umangat na rin si John yung kapatid ito. Papinis na ito pagbalik ha. Babalik ito, pinis na ito. Ito na si Christian Gambala. Medyo kinakapos na si Gambala. Pagbalik ito, ahon na ako na. Ito yung ating grupo, napakalaki. Ito yung ating grupo, napakalaking grupong naku po, gusto po, Ka-Indo. Ayan na ha. Ang kanilang takbo 55 kilometers per hour. Diyos ko po, Ka-Indo. Grabe 75 kilometers per hour mga idol. Dito na kami. Ito na kinagili. Ang sarap nyo. Woo! Grabe. Okay ni Nana. Grabe. Naiwan yung ayun na. Ha? Dimati na. Ayun na. Dito mga idol. Kaya Andrew mga idol. Last 500 meters to the finish line. Andrew Dulpin nasa liban ng harapan. Last 500 meters na. Last 500 meters na tayo sa finish line. Dimati na to. Kaya si Andrew Dulpin sumusunod dito sa likod Team Dandex. Mga idol, Team Dandex saka Team Valdez. Nakoy si Team Valdez. Nakikiramdam na kayo si Jeff Valdez ha. Nakikiramdam na pa sa gitna itong si Jeff Valdez rin. Bumagpagta. Nakapos, pinapos pa rin. Lumana yun. Pising mo na idol. Ito, dinagamo, yung nakakulay bro ha. Ayan na po. Diyos ko naman, Ka-Indo. Matinding rimatihan talaga to. Aabutan pa kaya itong dalawa to. Aabutan pa kaya ng grupo. Ayan yung grupo mga idol. Ito yung ating grupo. Ayan, bumabakbak na dito. Bumabakbak na itong grupo. Naku po, mukhang di natin alam ha. Kagaya kanina, inabutan pa. Sige, dyan lang muna. Ayan na, ito yung grupo. Ito si Bulanday. Umangat ka na, Bulanday. Pa si Jerry Serrada, Rayo Diaz. Andito lahat yung malulupit. Aabutan pa kaya yung nag-breakaway na yun. At tumira sa bandang kanan si Rayo Diaz. Tumira sa bandang kanan, Rayo Diaz. Saka si Kalkal. Ayan na, nagbabakbahan ako po. Ayan na, aabutan pa itong siko na. Ako panalo na yun. Ito, si Rayo Diaz. Kukuha na second place. Si Rayo Diaz mga idol, nakauna na. Ayan na, Rayo Diaz. Saka si Kalkal. Ay, magyari ko na. Ayaw na nanalo mga idol sila. Jegen sa Katebyo si Leon. Ay si Bulanday. Idol pa nga. Dito tayo. Nakatem siya. So yun. Sige ito ang ating nanalo. Pangalan mo idol? Ha? Kaya ating ito ano? Oy! Sino ba yung nag-tab? Si Rayon. Sino pangalan mo? Jonan.
Johnny. Johnny. Ay, si Johnny Antalan pala to eh. Doon na kayo sa betot. Kaya ka ba? Sige.